Maraming TV, punta na dito. Babayaran na namin kayo. Ito yung mga big boys nyo. Hindi ko kaalam sa atin. Okay, so we have 14. Sana, okay. Ready? Apat na ito na. Finish line. Pasan finish line. Finish line. Ha? Finish line. Okay, finish line natin. Saan tayo ng finish line? Oh, ito, poste ha. Yung poste na to, kailangan namin ng alalay sa finish line pag magrimatihan. Video. Okay, so iba-vlog tayo ni Sir Francis Vlog. Apat na ikot. Doon sa dating iniikotan sa dulo, tapos dito rin. Pwede ba umakit na ito? Pwede na. Paano? Pero para madali, dati na lang iniikotan natin. Okay, walang kaya na yung iniikotan, dapat doon talaga tayo umikot. Kaya 1-4 na kita para kayo sila. Okay, ready? Wala nang neutral to nito ha. Para mabilis, apat na ikot. Susunod yung RT. Go! Up. Oh, sandali lang daw, may isa pa. Balik. Okay, sige. Okay, at nag-start na. Hindi siya sakit ang nagbusa. One naman na agad. Ito ang ating MTV category. 4 na laps po ito. At ito pong karera ay naganap para sa ating katropa na si Ridin Bora. Kaya so magaling ka idol. At marami ka pang laban na sasalihan. So 14 participants po itong ating MTV category na maglalaban-laban dito sa ating daang palikasan. Race for a Cause. Ayan guys, Team Camilin, Team Home, Team Adrian. Meron din dito, may tatlo na bumaba na dito sa bandang unahan. Isang naka-red na jersey at dalawang naka-white. Ayan, so napakaganda ng pinapakita nitong tatlo dito sa bandang unahan ngayon guys. At talaga namang nanggigil na sila sa unang laps pa lang. Tatlo itong ating tropa dito. Yan, patuloy lang sila guys na bumabanat. Medyo nakakalayo na sila na 15 meters. Yan, nakakagwan sila ng 15 meters doon sa ating peloton. Balitan ng trangko. Ayun lang. Woo! Yun naman tinitingnan. Ayan guys, so nawala yung busina natin. Hindi tayo nakabusina. Ayan, so nakatusot naman sila na maayos doon sa truck na yun. At ito, patuloy pa rin sila kumabalan. Inabutan na yung ating tatlaw na ganun ng breakaway. At ito nga guys, so kahit yung mahabanat na nakakamalan natin kami din Team Adrian at Batang Urom. Nakakamalan sa bandang harapan. Itong naka-stripe Philippines na jersey. Ang namuna naman, sinondan ni Rainier. Ayun na, papaikot na!
pala sa ating mga tropa na gumanap para mabuo itong race na to guys. Dahil Pastor Duming Salteng, Sir Quincy Bike Shop, Uncle Bus TV. So subscribe nyo po yan sa YouTube channel kay El Capitan Boss Alan. Yan. Subscribe din po kayo. Naiwan na yung Batang Urong guys. Tatlo na lang itong nasa unahang grupo na patuloy na bumabanat papunta sa ating U-turn area. Bumahabol sa likod. Ayan, bumahabol pa rin itong kapwa natin. Doon sa tatlo nasa harapan. Nakalipat tayo sa harapan at pupunta na tayo doon sa ating U-turn area guys. Naka-black na jersey pa rin ang nagdadala. Ginali-lani Team Adrian. At itong naka-white na jersey. Ayan. Sige, palitan kayo. Maintain, maintain. Ayan, so papaikot na sila. Garay. Uy, shit. Bakit? Madulas. Bangon idol, bangon. Papaikot na rin si Idol Batang Urom. Ayan. Op. Hintayin natin yung ating paliton. At ito na sila. Yan, pangunahan ni MG Operia. Oh, dahan-dahan, ikot! MG Operia, Batang Kamilim, Nathaniel Salteng, tapos Yannick Reyes. Rainier Reyes. Ay na nga, at nakaikot na silang lahat guys. Oo. Patuloy pa rin ang banatan. At may namumuna pa rin na apat tayong breakaway guys.
paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw, huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit mawi sa'yo magos magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun na siyang magbibigay, dahil sa'yo pagtupos sa tunay na tagumpay. Masaya ating kapadya call bikers, pwede kahit sino mag-brother o sisters, kasali dito kumalaki na ang finish line, wag kang lilingon, huwag kurap ng mas makarating ka doon, ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw, huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit mawi sa'yo magos magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun na siyang magbibigay, dahil sa'yo pagtupos sa tunay na tagumpay. Halika na sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada, simulan na natin, handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at pumadyak, bente-benteng ratratan, bente-benteng tugisan, bente-benteng panatan, bente-benteng pagbakan, bente-benteng tigmaan, masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga, ang importante ikaw ay naging masaya, ating kapadya call bikers, pwede kahit sino mga brother o sisters, kasali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon, ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw, huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit mawi sa'yo magos magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun na siyang magbibigay, dahil sa'yo pagtupos sa tunay na tagumpay. Halika na sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada, simulan na natin, handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at pumadyak, bente-benteng ratratan, bente-benteng tugisan, bente-benteng panatan, bente-benteng pagbakan, bente-benteng Gawan ka, Arbe. masaya dito, Gawan ka, Arbe. matalo din ayun mahalaga, importante ikaw ay naging masaya, ating kapadya call bikers, pwede kahit sino mga brother o sisters, kasali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon, ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw, huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit mawi sa'yo magos magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun na siyang magbibigay, dahil sa'yo pagtupos sa tunay na tagumpay. Halika na sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada, simulan na natin, handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at pumadyak, bente-benteng ratratan, bente-benteng tugisan, bente-benteng panatan, bente-benteng pagbakan, bente-benteng tigmaan, masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga, ang importante ikaw ay naging masaya, ating kapadya call bikers, pwede kahit sino mga brother o sisters, kasali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon, ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw, huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos, kahit mawi sa'yo magos magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun na siyang magbibigay, dahil sa'yo pagtupos sa tunay na tagumpay.
masaya ating kapatya call bikers. Pwede kahit sino, mga brother o sisters. Kasali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Pag-ikila sa laro, at huwag na huwag kang bibitaw. Kung sumuko, ang laban hindi pa rin tapos. Kahit mawi sa'yo magos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun na siyang magbibigay. Natin sa'yo pag-usap, tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kamarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratrakan, 20-20 tugisan, 20-20 panakan, 20-20 pakpakan, 20-20 tigmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Ating kapatya call bikers. Pwede kahit sino, mga brother o sisters. Kasali dito, kung malapit na ang finish Pagbalik line, niyo, huwag kang finish line. May lilingon. panalo tayong isang Mas kabang bilang. makarating ka doon, ganyan sa paligsahan. Pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Isang kabang ulit na Pag-isipan basa. kung anong tamang galaw. Pag-ikila sa laro, at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko, ang Oh, kailangan final hindi round pa na rin yan, tapos. final. Kahit pawis Final. ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay. Lahat sa'yo pag-usap, tunay na tagumpay. Hindi ka na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratrakan, 20-20 tugisan, 20-20 panakan, 20-20 pakpakan, 20-20 tigmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Ating kapatya call bikers. Pwede kahit sino, mga brother o sisters. Kasali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Pag-ikila sa laro, at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko, ang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay. Lahat sa'yo pag-usap, tunay na tagumpay. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratrakan, 20-20 tugisan, 20-20 panakan, 20-20 pakpakan, 20-20 tigmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Ating kapatya call bikers. Pwede ka Okay, MTV champion. James Ivan. 15 years old. Taga-Bugal yun to. Yan ba yung sinali Tawagin natin si Sir Joey. Sir Joey, halika dito para ano, bigay mo kay Sir Joey yan Boss? para award. Yung sumali sa tala? Hindi. Yung dalawa? Hindi. Player de oro? Bigay mo kay Sir Ayo. Bigay mo kay Sir Joey. Pakinggan mo yung ano. Okay, yan ang ating pong primary sponsor, si Sir Joey. Yes, malak po. Ibigay po niya yung first para kay James Ivan sa MTV. Iabot na rin ni Uncle Boss yung cash na 1,000. Hati tayo dyan, Betch. Yan. Second place. Picture daw, boss. May Miko. Miko Ferrer. Wala lang. Tawa lang ako. 600 pesos. Boss, sino ba? Sino mag-award? El Capitan. Saan Ay, kapitan, saan? boss? Okay, bigay ni El Capitan. I-award mo yung ano, second prize. Miko Ferrer. Ito na, andito na, boss. Hinahanap mo pa sa malayo, bo. Sino pa nga?
Ito po ang pasimuno sa paglikom ng pera ni Rebin Pura. Kamay mga kamay! Shoutout sa El Capitan! Subscribe po Pakibigay kayo. sa second place. Ibigay na rin yung cash prize, Uncle Boss. 600. At ang third place, si Jan Aaron Balete. Okay, yan po ang tatlo na nanalo. Namigaw na. Okay, Uncle Boss, bigay mo na. Kasama yung cash prize na 300 pesos. Ayan, picturean nyo na sila. Ang mga to siguro nag-iinsayo kahit muulan, ba't malakas.